giant dead leaf mantis guys nagpo food trip ng super worm hindi ko pa siya pinapasok sa kanyang enclosure kasi baka bitaw niya yung pagkain niya nang hindi pa nauubos so sayang naman so ayun am um, hindi siya ang topic natin for today's vlog ang topic natin itong ating Salmopeus cambridgei ito yung isa sa mga legendary legend ng SPTV isa sa mga nagpasikat ng SPTV yan siya ito yung napaka-active na tarantula mahilig mag-bolt silipin natin yan o di ba Gandang tarantula nito. Um, Nag-mulch siya. Ito yung kanyang exob. nag siya siguro last month. Mga siguro 3 weeks ago, 4 weeks ago. At ayun, kumakain na rin siya. Um, i ko siya today. Ah, Mag-focus. i ko siya today dito sa lumang enclosure ng ating Insayo Cartel olivaseya. Itong gagambang ito, eh, ibinenta ko na. Oops, dyan ka lang, dyan ka lang. ka lang. Oops. Ayan, catch cup. Yeah. Dito ko siya kasi, uh, kasi nagmolds molds na itong kanyang lumang enclosure, to kanyang substrate. May mga molds no? hmm. Ayun, no? na oh. Hmm. Ayan no? Dahil substrate niya. hindi ko na binabasa kasi ilas ko din naman siya eh, para mas madaling linisan ba. Para hindi ma maputik. Kumbaga paglilinisan ko na itong enclosure na ito. Pero lagi naman siyang may tubig sa kanyang water dish. Okay guys, mukhang paubos na or ubos na itong kanyang super worm. So malapit na natin siyang ipasok sa kanyang enclosure. Pero bago yun, eh, name reveal muna tayo ng ating poison dark frog. Ang ating the best thing to use as Kasi last video, nagpapasadyas ako ng kanyang pangalan. So meron na siyang pangalan. Bibinyagan na natin siya. So ayan, tapos na siyang mag food trip. Pero marami pang natirang fruit flies. Marami to kanina eh. Kain ka pa. Yun, kumakain pa siya. <laughs> so, ang ipapangalan ko sa kanya guys ay Maza. M-A-Z-A. -A, Maza. From the French word Mazarin meaning deep blue yan kasi sa kanyang kulay na mazarin blue parang yung butterfly na mazarin blue so ang kanyang pangalan ay maza papangalanan ko siya na siyang kaka <laughs> kaka ang palaka <laughs> kaso napaka ako naman napaka medyo ako na pakengkoy so yun maza na lang maza para kakaiba yan guys tumagilid siya yung kanyang belly lumalaki na sa kanya na lahat ng pagkain dito na fruit flies <laughs> kasi nag na lang siya so yun maza nagugulumin na tong ating giant dead leaf tapos siya siyang kumain nililinis niya lang kanyang mga claws yung kanyang mga spikes <laughs> pasok natin sa kanyang enclosure kailangan niya nang lumipat sa mas malaking enclosure para mas makapag mold siya ng maayos napakalaki niya oh diba? oh di ba oh di ba di ba di ba di ba baka gusto niya pangalanan <laughs> tabana naman yan laki ng kanyang super na kinain eh pasok ko na diyan Diyan ka lang, diyan ka lang. Baba ka, baba, baba. Baba. Yan. Sa hugasa ko na itong enclosure na gamitin ng ating Salmopace Cambridgei. Sisikil ko lang itong decor na ito ng gamit ng glue gun para hindi nagagalaw-galaw. Para safe yung ating gagamba. Napunasan ko na ito. Tapos napunasan ko na rin yung ilalim yung floor ng enclosure para dumikit yung glue. organic topsoil tapos coco fiber na may halong vermiculite ito yung pinaka substrate niya. lagay natin ng uling yan lalagyan ko din ng pebbles ito yung ginagamit na drainage layer para lang para mas elated yung substrate hindi basta basta magkakamolds yan <laughs> leaf litter kailangan natin to yun lang para may makain yung mga springtails tsaka pang na rin pang design na rin utang ko na lang yung sphagnum moss guys sa ko na nalagay yung sphagnum moss kasi naubusan tayo ibaba ko muna to ganyan para mas madaling ilagay yung substrate para ibuhos ko na lang to kasi medyo para hindi ka kasi kakasya kapag nakatayo yung enclosure eh ganyan na lang guys saka natin ipatay ulit yan diba shake shake lang natin discount lang yan guys <laughs> saka natin linisan tong gilid ng enclosure ng tubig at the same time eh, mabasa na rin yung substrate kasi medyo kulang sa moisture yung substrate so yan yan lang guys Malilinisan na rin yan. Tapos yung water dish. Spring tails, guys. Ang ganda ng ating colony ng ating spring tails. Meron tayong video kung paano ko ito nagawa. Search nyo na lang, guys. Kahit right. dami ang kutong spring tails na ilalagay dito. Ayan pa ng stock na springtails. Ayan. Namihan natin. Ayan. Punong-puno ng springtails. <laughs> Colony ng springtails na may tarantula. <laughs> okay, guys. <laughs> so, dito ako sa baba mag rehouse kasi napakabilis nito. At mas safe dito sa baba kung sakaling mahulog tong ating tarantula. Um, naalala ko na guys um, tinatawag ko pala siyang tala dati tala tala meaning star kasi superstar siya ng SPTV kaya tala ang tinatawag ko sa kanya so yan um, hindi <laughs> nyo makita no and siya oh. yan siya no? yan o oh. oh, diba Potensya na guys kailangan kong mag two hands eh kasi napaka boltin ng isang to sobra as in Yan. yun napaka-smooth. Salamat sa at smooth ng paglipat mo sa ating catch cup. And guys, ilawan natin na. Ayan, ang ating Trinidad Chevron Tarantula dahil sa Chevron pattern sa kanyang abdomen. Ganda ng kulay guys, no? Parang, oops, parang abo na medyo may tint ng green sa kanyang legs. Female ito matagal na sa akin ito. At hindi ko siya ibibreed guys kasi medyo common ng Salmopoes Cambridge dito sa UK. Mahirap sila ibenta. Tsaka marami din silang magitlog <laughs> Pero natry ko na magbreed ng Salmopoes Cambridge. Well, binigay sa akin ni Jerry Tarantulas na buntis na yung Salmopoes Cambridge niya. Kaya ako na nagpatuloy. So sa mga bago sa SPTV, i-search niyo lang sa YouTube or Facebook. It's Kitsipalma TV, Salma Perez Cambridges. Eh. Lalabas na yung mga all videos niya. Kung gusto niyo malaman kung bakit siya naging superstar. So ayun guys, lipat natin siya sa kanyang bagong enclosure. Ayan, smooth na smooth. Ayun guys, mas maliwanag. Mas malinaw, mas kitang-kita yung kanyang coloration at yung patterns. Ayan siya tagal niya nang walang appearance sa SPTV. si Siguro akala ng mga daten sa SPTV, eh, wala na siya o pumano na siya kasi ngayon lang ulit siya nagpakita. Pero buhay na buhay siya guys at napaka-healthy. Kita niya ng abdomen niya, napakalaki ng na kanyang abdomen. No? Safe na safe siya in good hands siya guys. Yan, lucky no? So yan ang tamang setup ng Salmopeus Cambridgei. Arboreal setup pa, haba yung enclosure dapat. Compare niyo yung size niya guys sa kamay ko. Laki <laughs> no? Ang haba. Astig, isa to sa pinakamagandang tarantula din eh uh, kasi napaka active. Uh, pero sa ngayon eh, hindi siya ko ang gilas kasi kakalipad niya lang eh. Kailangan niya muna magsettle. Kasi nasa na may mga na tayo para masama niya yung spagnumbos sa kanyang gagawing dirt curtain. Kasi mag magbabaro yan tapos gagawin niya ng parang dirt curtain. So, ayun. Pero ganyan na muna siya. Ganyan siya. Ganyan siya guys. Dulo sa dulo ng kanyang leg span. So, ayun guys, um, next na appearance niya ay feeding niya. Ayan. Maraming salamat guys. ah uh, kulang pa to ng label niya. Yung label niya dito, ilipat ko na lang dito. So, ayun guys, maraming maraming salamat sa panonood ng vlog na ito. Chill lang tayo lagi dito sa Skitso Palma TV. Share, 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 share.